talaga okay, yan try natin yung number 1 sabi sabihin yung ginawa mo ay okay no so good day sa inyong lahat mga katropa mga ka DIY so maraming salamat ulit sa pagbisita sa ating munting channel so maraming maraming salamat sa inyong mga tulong at suporta sa atin Okay, mga ka DIY so ituturo ko sa inyo ngayon kung paano hanapin ang common at saka tatlong speed sa mga ganitong pagkakataon Okay, at tatlo dito para sa speed isa dito para sa common so Paano nga ba hanapin ang mga ganitong uh, pagkakataon? No? So mga ganitong pagkakataon kasi mga ka DIY, ang una-una ang tinitingnan dito, pag kinalas na isang mga mayari at saka kayo, kayo ang magbabalik, So may idea na kayo kung paano ibalik kasi may, nagkakataon kasi na pinuputol ng mga mayari at saka hindi na may balik. So idadala sa inyo at kayo mismo ang mag-aayos. So may mga ganun kasi mga pagkakataon. At saka may mga pagkakataon din na magpapalit kayo ng mga switch kagaya nito magpapalit kayo ng mga switch, na mga sira ng switch, magpapalit kayo. So, kailangan nyo ng tracing. Pag-trace kung saan siya ilagay. Kasi once na magkamali sa koneksyon, eh masina, masira yung motor natin. So, gano'n lang yun mga ka-DIY. So, dito, tatlong, tatlo sa speed, isa sa common. Okay, yun dapat ang susundin. Bago doon mga ka-DIY, aralin muna natin yung switch. Ang tinatawag kasi na line 1 at saka line 2, ito yung isi-plug natin. Yan yung line 1 at saka line 2. Line 2 man o line 1, magbalik tara walang problema. Ang line 1 at saka line 2 ay tinatawag na common din. Common din yan, common. Ang dalawang to, common din yan. Ang switch ay nangangailangan ng isang common. So, ibig sabihin, yung isang common mapupunta sa switch. Ang motor din, mang, ang motor na ito, mangangailangan din yan ng isang common. So, ibig sabihin, dyan yan pupunta yung isang common. Yan ang tawag na common, common switch at common sa motor. Common sa common. Okay? yung tatlong matitira, halimbawa ito, ito yung common yung dilaw. Ito yung tatlong to. Ito yung mapupunta yan dito sa tatlong pirasong speed nito. Halimbawa ganito. Ayan. So, ngayon, dinalasin nyo na ganito. So, syempre, kayo ang mag install Okay? Kayo ang maglalagay sa mga switch. Kasi once na magkamali sa koneksyon halimbawa ang common ng motor, mapunta sa speed. Mapunta dito sa speed. Alin man dito sa mga speed. At saka yung speed ay mapunta dito sa common. Siguradong ang motor ay masusunog. Okay, sa mga pagkakataong ito mga ka-DIY, kung paano hanapin ang common at saka speed, dalawang paraan lang yan mga ka-DIY. So, paano nga ba? Yung first step na gagawin natin, ito, gagawin na natin, no? So, kukuha tayo ng isang multi-tester, kahit analog lang, okay na yan. So, kukuha tayo ng tester para malaman natin kung saan nagmula, saan ba hanapin yung common. May dalawang paraan lang. Una, dito. Pangalawa, dito sa kapasitor. So, try natin na padaanan ng tester mga ka-DIY so ayan mga ka-DIY bali nilagay natin sa harapan mismo na tester yung koneksyon ng apat yung tatlong, tatlong piraso para sa speed at saka isa sa common ayan, nilagay na natin dito yung koneksyon ng pan tapos iset natin sa times 10 yan isisero natin mga ka-DIY para mas maganda so ayan nakasero na tayo okay so ang gagawin natin mga ka-DIY yung 20 ohms na yan yung 20, ohms. Kailangan lahat ng pumapalo ng 20 ohms below or pababa. Tatlong wire lang yan. Okay? Yan yung speed. Yung grupo ng speed. Group of speed. to 20 ohms pababa o 20 ohms below. Yung 20 ohms naman pa yan ang connection para sa common. Okay? Yung 20 ohms pataas o abab Yan ang common. Okay? Ang unang step natin gagawin mga ka-DIY, balik kukuha tayo ng dalawang wire lang muna. Okay, dalawang wire lang muna na pumapalo ng 20 ohms below. Kasi speed yung ha unang hahanapin natin, group of speed. Okay, 20 ohms below yung unang hahanapin. Okay, pili tayo sa mga wire na ito, ng dalawa. So, yung palong niyan ay 20 ohms pataas. So, hindi yan. Okay? So, ito, 20 ohms pataas. So, hindi yan. Ito, 20 ohms pa itaas. para above, hindi yan. Okay? So, proceed tayo sa ibang wire. Okay? Kahit pa ikot lang. So, yan. Yung palong yan, ito yung dalawang wire. Okay? Yan yung dalawang wire na pumapalaw ng 20 ohms below. So, ibig sabihin, yung yellow at saka gray na ito, ito yung grupo ng speed. Okay? Maghanap. Ito yung dalawa na. Ito yung dalawang ito. Ayan. Yan yung dalawang yan. Mag Iiwan natin yung isang test probe. Hahanap tayo ng isa. So, So, ito yan. Di ba? 20 ohms below pa yan. Napalo. Ibig sabihin, ang tatlong ito ay pumapalo ng 20 ohms below. Tatlong yan, yan yung grupo ng speed. Okay, kahit, kahit naikuti-kuti natin yung tester, kahit paikuti-kuti natin, ay, dyan pa rin, pababa pa rin yung mga palo niyan. 20 ohms below pa rin yan. Ayan o. Ayan, kahit pa ikuti-ikuti yung tester sa tatlong ito. Ay, dyan pa rin pang palo niyan, 20 ohms below. O so, yan, mga nakita natin ito, tatlong speed. Ang common niyan, ito na. Okay? Pag once nga naghiwalay silang tatlo sa, sa palo, dito yung palo niyan, 20 ohms. Kaya mahalata mong itong common talaga. Okay? So, yan yung unang pamamaraan. So, ito yung common, ito yung speed. So, ito naman yung pangalawang pamamaraan para hanapin ang speed uli at saka common, okay? Nakita na natin na ito yung white yung common. So, proceed tayo sa pangalawang pagkakataon na maghanap uli, okay? So, ito naman mga ka yung pangalawang pagkakataon na maghanap tayo ng common. Yung una, yung unang pagkakataon, ito yung pangalawa. So, tanggalin natin yung kapasitor, putuloy natin dito sa likod. Okay, putuloy natin. So, ayan tanggalin muna natin yung kapasitor para matrace kagad natin. Ito yung uh, second option. Okay. Okay mga ka-DIY. Bale, ito yung hulihan ng kapasitor. Dito tayo magta-trace ngayon. Ang gagawin natin mga ka-DIY, ang hahanapin naman natin dito, common. Okay, common naman ang unang hahanapin natin. Okay, bale, yung isang test probe, ilalagay natin dito. Yan, ganito. Okay, tapos hahanapin natin yung palo na 0 ohm bali tumututok siya sa 0 wala siyang reading na ibibigay kasi mamaya magre-reading na yun dito sa itaas so ang hinahanap natin yung pumapalo ng 0 sa ilalim dito sa 0 okay dapat yung palo na yun na hinahanap natin nakaganito siya naka 0 so meaning yan ang common kapag pumalo siya ng 0 yan ang common yan ang common sa tat sa apat na ito okay kailangan pumalo ng 0 okay bitawan natin So, Trace natin mga kadeway. balay yung isang probe ilalagay natin sa hulihan ng kapasitor tapos trace natin yung isa dito so, so meaning nag yung tester pero may reading hindi yan ito isa naman nag deflect may reading okay, nakita nyo may reading itong isa naman <coughs> so may reading yan may reading pa so ito may reading so hindi yan yung hinahanap natin Okay, hindi natin mahanap yung common Ilalipat natin yung isang test probe dito sa kabila ng naman kapasitor. Ito. Okay, nilipat natin sa kabila. Okay, trace natin. Hindi yan. Hindi yan. May reading yan. May reading. Ito may reading din. Ito. Yan. Kita nyo sumagad. Halos sumagad sa zero. Yan. Yan ang pumapalaw ng zero ohm. Dito natin nakita sa kabila. Sa kapasitor. Okay. Nakita nyo naman yung reading. Nagbigay siya ng zero. So, ibig sabihin lang, ang common ay dito yung puti kaya kanina yung unang pag -trace natin ito yung common di ba ngayon nakita natin dahil ito yung pumapalo ng zero ito na yung common nya okay yan na yung common nya sumapalo na zero kasi kung sa iba yan may mga reading okay nakikita nyo may mga reading pag tumapat yan sa walang reading yan ang common kasi ibig sabihin lang yan mga kadiyway ang wire na yan na puti ang wire na puti na ito lumusot yan dito tumagos yan dito sa kapasitor parang isang wire lang yan na diretsyo na ganito parang isang wire lang yan na ganito yan parang isang wire lang yan ang puti na ito na tumakbo dyan lumusot dito sa kapasitor so ibig sabihin ito yung pumapalo na zero ito yung common yan ang second option para malaman kung saan ang common okay at mga speed para hindi tayo magkamali sa pagkabit ng koneksyon ngayon naman yamang nakita na natin na common ito Iti-trace naman natin. Ipapares kasi natin to doon sa switch. Kukunin natin ang bawat trading nito. Okay? So, ayan mga ka-DIY. Bale, magta-trace na tayo sa speed. Dahil nakita natin yung common. Sa speed na naman tayo. Para may lagay natin doon sa switch. Okay? Pinalitan natin ng alligator clip. Bale, ito yung ginamit natin. Same pa rin. Naka-times 10 pa rin tayo mga ka-DIY. So, yung isang probe. Yung isang alligator clip natin. Inalagay natin dito sa mismong kulay puti. Okay? Kasi ito yung common, steady lang muna yan dyan. Naka-steady siya sa common. Okay, steady tayo sa common. Naka-times 10 tayo mga ka-DIY. Yan, tapos yung isang probe, ilalagay natin. It dito na yung tatlong speed, D dito tayo mag-trace, ipapares natin doon sa switch. So, dito tayo simula sa, sa dulo. Okay, may iiwan lang muna yan dyan sa common. Ubo ubusin natin tong test. Okay, ang pagkakataong ay pumalo sa 50 55, okay? 55 ohms, dahil naka times 10 tayo, magiging 550 ohms, okay? 55 ohms, 550 ohms. So, kahit 55 lang natin ilagay natin ito, 55 ohms, okay? Lagay natin 55. Okay? 55 ohms para dito sa yellow. Okay? Ili ilipat natin dito sa kabila, dito sa isa, sa kulay gray. So, pumalaw siya ng 50 ohms. Okay? 50 ohms. So, Sabi sabihin, ang gray na ito ay 50 ohms. Lagyan natin ng 50 ohms. Okay? 50 ohms. Pasensya ng 50 yan, 50. Okay? Ang pangatlo naman, ito, pula. Pumalaw siya ng 30 35, 40. Okay, o mga 41 ohms or 40 ohms. Palagyan natin 40 ohms lang. Okay? 30, 35, 40. Okay? 40 ohms. Tanggalin natin. So, 40 ohms. So, ibig sabihin kapag naka times 10 tayo, lalagyan na natin na isang 0 yan. Halimbawa ito 55. Lagyan na isang 0, maging 550 ohms. Ang 50, lagyan na isang 0, 500 ohms. Ang 40, lagyan ng isang 0, 400 ohms. Okay? Times 10 na ibig sabihin ito. Pero wag niyang reading na yan, okay na yan. Kahit wag niyo nang i-times yung reading doon sa selector. O dito sa range ng times 10 Basta ito yung reading nyo, okay na yon. So San ba dito yung number 1, bossing Ito yung reading nya Yung number 1 nya Sa speed o yung tinatawag na uh, Low Ayun ang number 1 Yun ang pinakamataas na reading dito Okay, san ba dito yung pinakamataas na reading? Ito yung 55 Okay, yan 55 ohms Yan ang pinakamataas na reading So ibig sabihin yan yung number 1 Number 1, yung tinatawag natin na low Okay, yan ang number 1 Yung 55 Yung 50 naman, yan yung number 2 Okay, yung 50 Yung pinakamababang reading, yan po yung number 3 Yung mababang reading, number 3 yan O tinatawag natin high O yan Madali isang sundan mga ka-DIY Yung mataas na reading para sa number 1 yung pinakamamabang reading number to, number 3. Yung ginitnaan ng dalawa, yung 55 at saka 40, yung 15 reading na yan, yan yung number 2. So, ibig sabihin, ikakabit na natin yan doon sa switch. Okay, lagyan natin ng tagging mga kadayway. Bale, lagyan natin ng isang dito sa gilid lang. Yan, isang piraso lang. Isang pirasong kudlet. Tapos ito yung number 2, lagyan natin ng dalawang kudlet din. Dalawang ano, sa gilid lang. Dalawang tanda lang. Um, dalawang tanda. Dito naman sa tatlo, Lagyan natin ng tatlo. Okay. Isa, dalawa, tatlo. So, may tanda. May tagging ka na. Okay. Tanggalin natin to. Tanggalin na natin itong test probe. So, ganyan lang mga ka-DIY mag-tagging. One, two, three. Okay. Lagyan na natin to sa ating switch Okay, at paikotin natin yung ating electric pan. So, yung common kanina na puti, ito, ito, yung puti na common, ilalagay natin sa common din dito. Sa common, common sa common. Yung sabi ko kanina, ang common ay parela, para lang sa common. So, ibig sabihin, common sa common yan. Ayan. Common ng motor, common ng switch. Okay, common ng switch. Ang, ang mga sumunod niya na, siyempre ito na yung speed, yung tatlong yan. Kasi sa tapat ng common, preplay. replay, Okay? Sa sunod niyan, ito yung bumabaon, siyempre yung number 1, number 2, number 3, sunod-sunod na yan. So meaning, yung number 1 mo dito, sa tapat niya mismo, yan o. Yan, kaya, sa mga mayari, e eh, mag, eh, pag magpuputol kayo, magtitira na lang kayo para hindi mahirapan. Okay? Ito yung number 1, yung may unang, tag, may tagging natin kanina. So ilagay natin dyan. Yung number two, ito yung may tanda kanina, dalawang guhit. So, dito yan. Sa number 2 din. Yung number 3 niya ito. Dito natin ilalagay din. Sa number 3. So, ayan na yan mga ka-DIY. Bale, tapos na natin ilagay. Kung kayo lagyan nyo ng tape, kasi ito pang demonstration ko na ito. Pang demo ko lang mga ka-DIY. So, ayan. Pang demo ko lang yan. Okay. So, try nating isaksak mga ka-DIY at try natin paikutin to. Okay. Ibabalik natin yung kapasitor dito. Okay, balik na natin. So, ayan mga ka-DIY. Bali, tapos natin. ilagyan natin siya ng switch at saka okay na lahat. Binalik yung kapasitor. Tapos, try natin isaksak mga ka-DIY para malaman natin. Lagyan ko na lang tape to para mandar. Para makita natin nga umiikot. Okay? Try natin isaksak. Kasi once na magkamali, eh, sabog yung motor. Ito, wala nang pagkakamali dito di, ka, mga ka-DIY kasi masusundan nyo talaga yan. Okay, try natin yung O number 1. Sabi so, sabihin, yung ginawa mo ay okay na okay. Walang paliya. Okay, try natin ilipat sa number 2. So, okay. Yung okay, number 3. So, okay yung connection. Try natin i-off. Okay, ulit. 1, 2, 3. So napakadali lang mga ka-DIY Basta sundan ninyo ng proseso Sa mga step by step na ang gagawin Okay So hanggang dito na lang mga ka-DIY So okay na tong unit na to Ito pang demo pa lang naman <coughs> So try natin bunutin So hanggang dito na lang mga ka-DIY So sana ay patuloy kayo magsuporta sa ating munting channel At marami pa tayong ibibigay ng mga konting tip lang Sa mga repair Okay, kita-kita ulit tayo sa susunod dating video, GM tutorial. So, Bye bye.